May nakita akong dalag mga idol oh. Ayan oh, laki. Sana tamaan. Sapul mga idol. Yes sir, sapul. Yun. Ayun oh, pumasok na sa bahay niya mga idol. Ang hirap nito hagilapin kasi meron siyang pasukan dyan sa loob. Buti naaktuhan ko sa labas mga idol. Ilang araw ko rin itong binabalikan. Yun oh, lakas. Grabe, buti naaktuhan ko sa labas ng bahay mga idol. Ayan, unang tira. Sapul agad. Ayan, pang ihaw-ihaw ito ng mga tropa mga idol. Laki oh. Wow, quality. Ito na po yung nahuli natin mga idol oh. Pasok na natin sa lagayan. At ayan po yung mga kasama niyang tilapia. Abangan nyo po mga idol yung mga adventures niyan. Opo, maraming salamat po sa inyong panonood.